Hello mga ka-farmers, welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, so magpapachinso kami ng puno. Ayan, so pang slab, so mga 2x2, 2x3 para sa paggawa namin ng kapag or kubo pati. Ayan, para sa pahingahan ng mga nagtatrabaho dito sa sibuyas namin. So kasi wala pa kaming ginagawang dampa dito. Yan, para kapag kumakain sila meron silang upuan. So dito kami gagawa. Ayan, sa area na to. So yun, punta natin yung mga nagchichenso. So tara. So yung mga farmers, so andito yung sibuyas namin. And then dito kami magtatayo sa gitna na to. Ayan dito. And yun yung papachenso namin, yung bangkal yan. 3 bangkal. So tara, punta natin. So yun mga farmers, so inaakyat para tatalian yung taas. Para dito bumagsak yung puno, kasi maisan yon, hindi pwedeng bagsakan ng bangkal yan ng puno. So dapat i-align namin kung dito babagsak or doon. Ayan, taas na yan, taas ang bangkal na yan, nakakyat. So tatalian muna. Hilahin. Pinandar na yung Jenson, mga farmers. Malapit na yan, babagsak na yan mga farmers. Layo-layo tayo. Kanya yan. Dahil Oh. Bigat niyan. Dito sa sibuyasan, saglit lang yan. Kung dyan bumagsak yan, ako malma, daming sira na mais.
Yan na yung gagawin dos por dos tsaka dos por tres. Dos por tres. Patapos na. Mga farmers, patapos na yung isang puno. So, susunod namin to. Ayan. So, tatlong bangkal yung papa-chenso namin. Isa ito, malaki din to. Ayan. So, pang dampa, papag. Madami-daming kahoy na rin to. So, maging yung isa. Yung isa pa na yun, ito to. Bangkal din yan. Papalagaran din namin ngayon yan. Ayan, para madaming kahoy. Maganda yung pagkagawa. So yun mga farmers, hanggang dito lang muna. Salamat sa inyong panonood. Salamat sa inyong pag-support. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you!